may mga players ngayon online na kung saan gumagamit po sila ng isang opening na tinatawag na Martian Gambit. Martian po ang tawag kasi ang klasing opening na to ay napaka-aggressive na kung saan parang pang-alien at pang-hindi tao mga kaibigan. Ito po'y klase sa opening na hindi sumusunod ng theory sa opening na kung saan maraming players online na ginagamit po nila sa bullet, sa blitz, pero para sa akin mga kaibigan, ang ganitong opening ay hindi ko po i-recommend especially po kung gagamitin po natin ito sa mga posisyonal na laro. Kasi po ang Martian Gambit ay merong refutation na kung alam po ng opponent natin kung paano i-refute ang ganitong opening, sigurado po na matatalo po tayo agad. Kaya po sa video pong ito, ipapakita ko po sa inyo kung paano po laruin ang Martian Gambit at pagkatapos po nating maipakita at mailaro na ang Martian Gambit, ituturo ko pagkatapos kung ano po ang refutation ng Martian Gambit at kung paano po natin ipanalo yung posisyon natin kung ang opponent natin ay gagamit ng Martian Gambit. Sige po, bago po natin simulan ang tutorial na to, kung kayo po ay bago pa lang sa channel natin, Wag niyo pong kalimutan na mag-subscribe agad para magiging updated po kayo kung meron po tayong mga panibagong videos na i-upload natin dito sa channel natin. Sige po, sisimula na po natin. Ang Martian Gambit po ay pwede pong gamitin ng white kapag ang opponent ay pipili sa isang opening na tinatawag na karukan defense. Dito po ang white mag-e4 pagkatapos mag C6, karukan defense mga kaibigan at ngayon ang continuation po ng white ay mag D4, ngayon mag D5 na talagang karukan defense po. At dito ang puti ay magpatuloy sa pag-move knight dito sa dito. Maraming mga masters online mga kaibigan na kinakailangan po talaga na capturein ang pawn sa e4 kapag karukan po ang opening na gagamitin at dito kakapture na po yan ng knight. At sa ganitong posisyon kapag karukan player po, importante po talaga na ilabas yung bishop dito sa f5. Dahil kung ang black ay mag-decide na mag e6 at least, nakalabas na ang bishop sa f5 kaya importante po talaga na ang bishop po ay ilabas po talaga dyan sa f5 kasi marami ding purpose ang bishop dyan sa f5 dahil kung ang puti ay pupunta dito sa d3 di at least ma-minimize yung atake ng white patungong kingside sa karukan dahil merong bishop po dyan sa f5. May video ako tungkol sa karukan mga kaibigan. Pakihanap na lang po sa ating YouTube channel. Meron po akong step by step na itinuro tungkol sa karukan. Part 1 and part 2 po yon. Baka magustuhan nyo po. At kung gusto nyong matuto tungkol sa karukan, pwede nyong panoorin ang video na yon. So dito mga kaibigan, Bishop dyan sa F5 at ngayon, ang gagawin sa mga Martian Gambit na player ay pupunta yung knight dito sa G3. Pero po sa ganitong posisyon, maraming mga players online, mga master pa nga yung iba, pupunta yung bishop talaga dito sa G3 para po masuportahan yung pawn dyan sa F7. Kaya dito mga kaibigan, magpapatuloy lang yung white mag knight po dyan sa F3. At ngayon dahil ang night niya ay nasa camp na ng black, may mga player sa black na talagang i-kick out po talaga yung night na yan by moving the pawn to h6 para makaalis na si knight at babalik dito sa napaka-passive na posisyon at siguradong hindi po yan kaaya-aya sa posisyon ng puti. Pero ang gagawin po ng white dito mga kaibigan kaya po tinawag ito na Martian Gambit kasi parang pang hindi tao ang tirang ito. Ito po ay Knight to E6. Isang gambit ng knight, sacrifice po ng knight, kakainin, ipapakain lang po mga kaibigan. Ngayon po, sino naman po yung black ang hindi po kakapture ng knight po dyan sa E6? na kung tingnan po natin, libre naman po, wala namang bawi. So, sigurado yung black kakapture talaga sa night po dyan sa E6. Ang downside lang po sa black dito kasi yung bishop niya na dark, mahihirapan pang ilabas agad kasi natakpan ng mga pawns. Yun lang po ang tinitingnan ng isang Martian Gambit na player na kung saan, kung hindi alam kung paano depensahan sa black, ang isang ganitong opening, siguradong matatalo po siya agad, hindi pa aabot dyan sa endgame. Middle game pa lang mga kaibigan, checkmate na ang black kung hindi niya alam to. At dito, ipagpatuloy natin pagkatapos ng capture, sacrifice ng knight, magpapatuloy po mag-knight po dito sa e5. Threat po yung bishop at siguradong aatras at babalik ang bishop sa f7 dahil kung dito pupunta, makakapasok yung queen po dito after bishop po dyan sa c4. Delikado ang posisyon sa black. Halimbawa, bishop po dito sa c4. Siguradong inaatake na ang pawn para medepensahan po yan. Merong queen po dito sa c8. At ngayon, may queen to h5 check na after ng cover ng pawn dyan sa g6. Meron na pong h 3 ma-pressure na ang pawn sa e6, mababawi at siguradong may atake na gagawin ang white. So, yan ang mga possibilities mga kaibigan na kung saan hindi po sila magbishop dyan sa h7, kundi magbishop po dito si f7. At dito mga kaibigan, ang next na gagawin sa white ay itong bishop dyan sa c4. Aatakihin po ang pawn na yan, kaya kung tingnan po para sa Black's point of view, hindi naman makukuha kasi may depensa naman na Bishop. Kung kakapturin yung Bishop, King takes, hindi naman makakain kasi King takes din naman. Kaso lang may Queen po dito sa F6, baka merong checking. Pero walang problema para sa Black kasi po merong Knight to F6, Makapag harang yung Knight niya sa F6. At dito mga kaibigan ipinagpatuloy nag-knight po dyan sa f6. Ngayon ang next na ginawa ng white ay nag-queen po dyan sa d3 para makapag-atake sa ganyang diagonal. At ngayon po nag-push na ng pawn dyan sa b5 at yan na po ay mali kasi pwede na po nating capture rin ang pawn sa a6 after ng recaptures. Meron po tayong queen agad sa g6 at hindi na makalabas si king, kinakailangan niya nalang i-cover ang bishop niya at dito po isang move checkmate na po yan mga kaibigan. Napakaganda ang Martian Gambit kung tingnan po natin middle game pa lang talo na yung black. Ibang ideya din sa Martian Gambit mga kaibigan, hindi po mag B5 yung iba, meron ding iba na after Queen po dito sa D3, yung iba ay pupunta dito sa Knight sa D7. At dito po mga kaibigan, hindi na uobra ang bishop takes pawn. Kasi hindi po yan kakapture sa bishop eh. Ito pong knight takes knight ang kakapturein with threat po sa queen. Yan po ang gagawin ng black knight takes knight. Hindi makapasok yung queen dyan kasi gwardyado ng knight. Kung kakapturein yung knight dyan, meron namang queen to e5 check after bishop dyan sa D2, kakapturin lang ang pawn sa A5 with check, makukuha na ang bishop. Matatalo na po talaga ang puti dito mga kaibigan. Kaya kung ibalik po natin, hindi po yan ang gagawin. After bishop po dyan, knight dyan sa F6 at ngayon, after queen dyan sa D3, mag knight po dito sa D7, ang gagawin lang po dito sa white ay hindi po bishop takes sa pawn kundi. Knight takes bishop mga kaibigan. Of course, fork na si Queen at saka si Rook. Kinakailangan talagang capture ni Queen. At dito na po, may Queen na po dito sa F5. Panalo na. Kasi kahit anong gagawin ng Black, makakain po talaga ang pawn po dyan sa E6. Balik halimbawa siya. Kung babalik siya dyan, edi syempre one move checkmate mate na. Balik po natin. Siguradong hindi po siya babalik. Sabihin lang po natin. Pero sa ganitong posisyon, hindi na po talaga madidepensahan ang ganitong tira. Kaya kung mag-push ng pawn dyan sa G6 para atakihin ang queen, mali mga kaibigan kasi kakapturin lang ang pawn dyan sa G6 at kung dito po sila pupunta, merong checkmate in one queen to F7 checkmate, wala na pong kapuntahan. At kung sakaling dito naman, mas lalo na po, may queen to F7 checkmate na panalo na po talaga kasi hindi po alam ng kalaro kung ano po yung Martian Gambit. Now ngayon, ibalik na po natin mga kaibigan na kung saan ginamit ang Martian Gambit sa isang opening na tinatawag na Karukan Defense. Ngayon, heto na po. Ituturo ko po sa inyo kung paano po i-refute ang ganyang opening na tinatawag na Martian Gambit. Dahil para po sa akin, hindi ko po talaga i re ang ganyang opening kung tayo po ay seryoso sa larong chess. Kasi okay lang yan pag bullet blitz. Kung dito tayo sa long game, siguradong middle game pa lang maiiba na yung hangin. Yung iniisip natin na middle game pa lang yung opponent natin ang matatalo sa katunayan pag alam ng ating kalaro ano yung Martian Gambit at paano po i-counter yan, tayo po na gumagamit ng opening na yan, yung Martian Gambit na yan, tayo po ay middle game pa lang talo na. Sige po, panoorin po natin kung paano po natin i-refute ang Martian Gambit sa puti. Kinakailangan kung iflip flip ko po yung board para nasa atin yung black at para po maintindihan ng mga baguhan na gumagamit po sila ng black pieces dito po sa harap o sa our side po kaya iflip flip po natin ito ngayon po, heto na. Sisimula na po natin kung paano i-refute ang Martian Gambit. Dito mag-E4, tayo po ay mag C6 kasi kadalasan sa mga white player, kapag magkarukan, baka subukan nila yung Martian Gambit. Baka sabihin nilang hindi nyo to alam. Pero dahil nanunood kayo sa channel natin, ituturo ko po kung paano i-refute at talunin ang Martian Gambit, mga kaibigan. Dito is C6, mag-D4, dito D5. Ngayon, mag po sila dyan sa dito. No problem po mga kaibigan, kakapturein lang po natin yan, mag recapture po sila. At dito mga kaibigan, recommended ko po talaga na mag bishop talaga dyan sa F5. At dito mag po sila dyan sa G5. Ngayon, natatandaan nyo pa ba kung paano nila i-execute yung Martian Gambit? dito sila pupunta night po dito sa E6. Oh. Kaya tingnan po natin kung paano natin i-refute. Pagkatapos po dyan, kadalasan sa mga player ay pupunta agad sa bishop to G6. Para sa akin po, although ito po ang ginagamit ng mga online players, kung ang knight ay pupunta dito sa G5, ang pinakamagandang tira dito mga kaibigan ay heto pong Knight to F6. Yan lang po. Siguradong hindi na po niya alam kung ano ang gagawin next sa Martian Gambit. Dahil kung ipagpatuloy pa rin niya, mag Knight po siya dyan sa E6, talo na po. Matatalo po talaga siya dito. Kasi pwede lang po natin capturein yan gamit ang ating bishop. Pwede natin iilag pagkatapos, development ng mga pieces, ilabas po natin yung uh, bishop po natin at magcastle siguradong panalo na tayo dyan. Ibinigay niya ang pawn sa center eh. Kaya dito mga kaibigan, after po dyan, mas maganda po na hindi tayo mag-bishop sa g6 ang gagawin lang po natin, what if kung mag lang po tayo sa F6, ano ang gagawin niya? Dito siya pupunta sa E6 na kung saan meron si Bishop, kakapturin lang po yan, italo na po sila. mag po sila dito sa F6, pagkatapos dito pupunta, paano yan? Hindi nagigiba yung, uh, yung uh, mga pawns sa king side ng black at siguradong hindi na po niya maipanalo ang posisyon. Kaya balik po natin. After ng knight to f6, wala na talagang tira at siguradong hindi na maipagpatuloy ng mga Martian player ang kanilang plano. Kasi hindi na po yan uubra eh, mag knight lang po dyan, sacrifice, talo. Bakit? Bishop takes. After ng knight po dyan sa f3, gagawin po dito, magbishop lang sa g4, babalik lang at uh, mag magkaroon ng pin yung kanyang queen. Hindi na po maituloy ang Martian gambit. So, ibalik po natin sa ganitong posisyon. Sana mag na po sana sa si F6. Kaso lang mga player online dito sa G6. At dito, no problem mga kaibigan. Pwede pa rin na kung sa karukan defense na kasanayan mo na ang bishop to g6. Pwede rin mga kaibigan. Pagkatapos po dyan, mag po sila sa si f3 kasi diyan dyan na pupuputa dyan sa e5. Ang gagawin lang po dito ay h6. Pagkatapos po dito na sila pupunta, kakapture na po natin. After ng capture, mag Knight to E5, threat yung bishop dyan sa G6. Pero ang gagawin lang po natin dito ay magbishop lang po sa F5. Walang talo sa ganitong posisyon. Bakit ko po sinabing walang talo? Eh sino naman po hindi mananalo na kung saan yung opponent po natin ay nagbigay na ng isang pyesa sa opening? That means one piece na po siya, opening pa lang. Dahil na refute po natin ang Martian gambit, hindi na po niya pwedeng ipagpatuloy ang kanyang plano. Halimbawa sabihin po natin magbishop po siya dito sa c4. Pagkatapos mga kaibigan dahil merong bishop to c4, I'm sure nakakainin po niya talaga ang pawn na yan. So maybe merong pawn po dyan sa g4, paalisin ang bishop po natin para makain ang pawn dyan sa e6. Kaya ang gagawin natin mga kaibigan in prevention po, kinakailangan mag h5 muna para walang g4 move o pawn na makapaalis sa bishop natin dyan sa f5. Ngayon po, dahil merong bishop to f5 na, yung queen po niya na pupunta dyan sa dite ay hindi na pwede. So kinakailangan na i-cancel niya na yung Martian Gambit niya na plano na kung saan middle game pa lang o di kaya nasa opening pa lang checkmate na yung black. Pero dito hindi na. Walang pag-asa ang puti na makapag-checkmate po siya sa black. Kaya siguro may plan B na lang siya. Ipagpatuloy niya ang kanyang laro kahit one piece. Siguro para makapag-develop siya ng husto, mag siya kingside para at least magamit din yung rook at pag-pressure dyan sa E6 pawn na medyo weak pero walang problema mga kaibigan dahil one piece na po siya tandaan po natin importante po na mag-exchange po tayo ng mga pieces dahil yan lang ang pinaka the best at easiest way para maipanalo natin ang posisyon kasi gusto po natin isimplify knight po dito sa D7 exchanges na ng mga pieces at dahil alam po niya na hindi maganda na magkaroon ng exchanges kasi one piece na siya, babalik yung Knight Gens F3. So, logical ang ganyang mga desisyon. At dito mga kaibigan, pwede na po tayong mag dito sa B6. Aatakihin natin ang kanyang Bishop dyan sa C4. At possibility po niyan, aatras po dyan sa B3. Kasi po kung aatras po siya, kung tingnan po natin sa Martian Gambit na idea, gusto po nila na ang queen po nila ay makapunta dyan sa d3. Kaya gusto po nilang tayo po ang ka capture po dyan. Kasi sasabi ko na kanina, mas maganda na i-exchange po talaga lahat ng mga pieces kung siya po ay lugi sa piyesa o material. Pero dito mga kaibigan, hindi sa lahat ng panahon, na tayo po ay mag-exchanges agad kung merong pong piyesa na i-exchange po. Kasi kung kakapturin po natin, hindi po ba yung Martian kapag kapag may chance na ang queen po niya makapunta sa D3, malakas yun. So kung kakapturin natin, makapunta yung queen niya sa D3, ibig sabihin, tayo po ang dihado dyan. Kasi ang diagonal na to ay available na para sa kanyang queen. Baka talunan ng knight at merong checking dito, checkmate tayo dyan. Kaya hindi po natin paihintulutan yan. Dapat tinitingnan po natin kung ano ang mga possibilities na gagawin po niya. Alam naman natin, di ba, na, na, ang Martian Gambit ay pupunta dyan, Queen to Day 3. So, merong mga checkmate gano'n, no? Hindi makalabas yung king po natin at checkmate na. Ayan po. So, balik natin. Kung sakaling dito sila, ang gagawin lang po natin dito, mga kaibigan, ay mag-G6 lang po. Simple as that, G6. Dahil kung kakapturin po nila yan, eh mawawala na yung weakness natin sa E6. Makapag-capture na po tayo, wala ng doubled bonds. So yan ang hindi nila gagawin. Ayan po. So kapag ganon, ang gagawin na lang siguro nila ay mag-Rook to e development na lang. At dito po, tayo po ay mag-Night to H6. Unti-unti po natin i-develop yung mga pieces po natin para po hindi maging cramp development yung pinaka-importante dito. Ngayon po, hindi pwede kasi kung kakapturin po nila ang bishop na yan. Okay lang po sa atin na hindi po nang ipagkakapture, gusto po natin ng fast development na takes Dahil kung rook takes pawn po dyan, meron na pong queen to d5. Centralized na po yung queen natin. So, kung yan ang mangyayari, sigurado po na babalik yung rook o di kaya dito ilagay niya sa kanyang pinanggalingan. Na no, ngayon, kung mag knight po dito sa g5 para depensahan ang rook, meron po kasing knight takes d4 eh sigurado makukuha ang knight once na aatras yung knight makukuha din naman yung rook dito sa e6 wala na po talagang kawala kung siya po ay mag knight dyan sa g5 sabihin natin mag rook to e1 na lang dahil kung kakapturin natin kakapturin din po niya ang uh, knight natin dyan sa d4 pero ang gagawin lang po natin dito alam nyo po ba mag queenside side castle po tayo may strong battery po tayo dyan sa d file mga kaibigan siguradong iilag po niya ang knight niya. Of course, mali kapag doon. Kasi knight takes f3, queen takes f3, queen takes f3 pawn takes, at dito po rook to d7 matitirhan po siya ng double pawns na kung saan in the long run, weakness po niya yan. Sabihin po natin, pwede tayo makapag-develop ng bishop natin at makapag-rook battery na dito sa d-file. Mas maganda ang ganyang posisyon po mga kaibigan. So dito balik po natin. Posible siguro na after po dito, hindi po siya mag dito sa g5 kasi mabibigay po ang pawn dyan sa d4. So maybe siguro kakapture na lang po niya ang pawn kasi kung kakapturin ng black, edi at least makukuha din ang pawn dyan sa G6. At dito mga kaibigan, no capture na mangyayari, kundi tayo lang po ay mag queenside castle. Napakalakas. May battery po dyan mga kaibigan. to syempre, magkakaroon ng C3 para hindi mabuksan ang D file. Ngayon, pasimpleng development lang bishop to G7 eh. Hindi makakain, dipinsado pa yan ng knight at kung sakaling magbisha po sila dito sa F4 para sa ganun makapag-develop din makatulong yung rook niya at saka yung queen niya maganda din so dito po pwede na po tayong mag queen to E4 threat yung kanyang bishop of course mag-react po yan pupunta yan sa G3 at dito mga kaibigan pwede na po nating capturein yan may discovery sa kanyang rook kung kakainin po niya ang bishop po natin dyan, meron kasi tayong knight to e2 check queenless ang mangyayari, hindi pwedeng kainin kasi dipinsado ng queen. Kung iilag naman yung king, of course si Rook ay ready na para capturein yung kanyang Raina. So napakaganda po ang ganitong tira kung sila po ay mag Martian gambit, mali, hindi maganda, especially kung hindi yan bullet. Kung bullet, kung alam mo lang ang linyada, ma-memorize mo to mga kaibigan, siguradong may panalo mo ang posisyon. Pero ang kinakailangan lang po dito, dapat lang po talaga nating insayuhin yung mga sarili natin kung gusto po natin maging master sa larangan ng chess. Hindi pwede na hindi tayo mag-insayo para maging magaling sa laro. Kinakailangan po talaga na kahit sa mga bakanting oras mo lang, pwede kang mag-insayo. Kahit one hour a day lang, okay na po yan gagaling ka magiging master ka kung everyday po kayo mag-aaral ng chess at least 1 hour well hindi ko naman sinabi na 1 hour po talaga ang kinakailangan para maging master yan lang po ay isang halimbawa na kung saan ipinapakita po natin yung consistency consistent po tayo sa paglalaro sa pag-aaral ng chess, sa pamamagitan ng panunood ng mga videos na kung saan makakuha tayo ng mga ideya, strategiya sa laro. Dito sa posisyon ito, siguradong talo na, pero kung gusto nyo po ng isang advanced na strategies in case kung kayo po ay makapag-encounter ng Martian Gambit, usually mga master yung gagamit niyan, especially kung ikaw lang po ay medyo baguhan pa. Pero kung alam mo na ang linyang ito, at napanood nyo ang video ito kahit master mga kaibigan, mahihirapan po siyang mabawi ang kanyang ibinigay na night sa opening. Next video po natin, i-cover na naman po natin ang alien gambit na kung saan napaka-aggressive din ng opening na yan. Pero meron po tayong refutation sa opening ng alien gambit. Subaybayan so niyo po yan mga kaibigan. And I hope kita-kits po tayo sa next video. Ako po si Brayches. Masayang nagtuturo po sa inyo. Goodbye.